Dapat nakasot ka, makakasot ka sa akin mamaya. Nice D, nice D. Let's go, let's go. Let's go. Balik mo ka.
Nice G, nice G. Nice G, nice G. Let's go, let's go. Let's go. Amoy suro boy. Magagawa lang mo dyan kung mana. 3-0 na. Sige, amal na. Doon. Patayos po. Let's go. Gap. Gumala. Gap, baka namin. Sige. Wala, pegi. Nice D. You know, Anong burger? Anong burger na to? Ping-pong. Burger. Di ba nakamuha kayo? Forward. Go.
Sabi niya, natulog. Hindi ko napapanood sa TikTok eh. Manuel Rivas Biscuit. Paris. 4-2. Mari, tignan mo na. Para mga paano sa dito. Nice D, nice D. Dito sa ABS-CBN. Ako hindi ko napatapos yan. Tropahin ko lang si Richard. Manuel. Uy. Ito na. Last na. Siguro man naka-10 ka pa. Ayan. Papiling. Reaper, ayos mo ba? Alas tayo. Nice! Kaya ito lang hindi gusto ng party. Yung teammate, nagag mo si Chairman pag naging dati umawak sa buhok na ito. Good.